Amen. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo ay lugod ni Diyos at ang pamatyagom ni Banal na Espiritu manatili kailanman. Pagkailan imoy. Ang Diyos sa may umayang tutong pakaluluwa ng katamo at ang pangapatawad dari kasalanan tao, inanangatagan sa naging diye at angga. Amen. Ipatas ni Gino ganapyo, bagayang panbayong niya, kinkalabo. Itutunan ni Gino matatagyo, kitao malambaro, kabyas na ibagyan. Pusong tutupad karela, babiyelang pula. Iyuyukos inginu, malino, babiyesala, karimata. Itapong kikinu galise, at manatili kapilat paman. Di nga to ninginu pawalang kapupot, at makatuliran naman. Ibuburian lang maigit pakingginto, maigit paking galise dinipinto. Di nga mano na, maigit na yumo, kesa aking pulot pa nila. Maigit paking pulot pa nila, akaya ko ako.
Hindi namang salpataya anak na, at kaya hindi alam ako. Yung ginumanatili ang kayo, Keton Timoy, makamasang ibating maya pabalita ang pagkangsaluan. Ligaya Keto, Oyo. Mapinagayal do payo miras ing Pascua dari Julio, Jesus kinumaya sa Jerusalem, karas na pinunting templo, tisnana na rin taong mamisaling bako, tubo, ang pati-pati. Ang timurin ting dalapaglibe, kwarto, pakalukluklo, karelang lamesa. Ginawa yung pamarok, ting mabilang kapirasong lubi at penabi na laman lumuwag ting templo, pati na rin baka at tubo, at sa kanan lang pinyambulat ting pera dari palapaglibe kwarto, pembok na rin karelang lamesa, at nga nang sinabi karetang mamisaling kapitati. Ilban yung keti ikay nga naganangyan at tok na nganyeng gagaman palengti ing tibale-bale na ring tao. Kanina na aring alagad na ingamano ng kasulatan. Di kakalukukuso king pamagmalasahit king tibale-bale. Mekialamla ring budyo at gata. Nako'y huwagang aapit mo kaya para apamatulilan mo ang depadan. May hima ki Jesus na sa kanya'y ting templo at kilog-tingal lumaldo, italagad templos bayan. Ding pudyo ngarang dinagdo, apatapulo at ang mapanwara ng gagawa ni ting templo at igo, italagad may kilog-ting at lumaldo. Dapat yung templo nga magmano, yapin ng kayang katawan at inyang sinubliling ni Jesus, aga-aga rin alagad ng ting sinabi natin iti at may niwala lang ting kasulatan at ting sablang sinabi ng Jesus. Kanina ni Jesus at sa Jerusalem para king Fiesta ring Pascua, nakalang may niwala kayo. Inyang akaralang dalawa, ring akarakul o wagang tebak na. Tapos Jesus, kinapigkatiwala ng sarili ng relo, paglasang balong nalaman ng tao. Kaya nakailangan ng pagtutupul hindi ko pa ang tao. Tuling Jesus, balo na ng atsuting puso na ng balang tao. Yung maya pabalita, tingin. Makulian Keto, Osis. Ihawan, sasalpan tayo po. Ang Diyos, ang lubos na ipana. Dinalangin mo ang pangyari. At ang Yesu Cristo anak ng uto ang inutang mo. Kaya upaya ni Padre Espiritu, iwait ang buwan na Mariang Birhen. Pinasalatan ang bayan Poncio Pilato. Ipapong krus nefer mo. Pinipaya pa rin mene. Ikatuwalo sinubiyang mene. Kaya siya panuwa makatulong pananing Diyos ang lubos mayupaya. Iba't ka rin magbanig ka ng angketi. Manumong ka rin pagbiyak mo na natin. Sasalpan tayo po king Padre Espiritu, king banal ang kapulungan Katolika, king pati sa mga banal, king pakapatawad na rin kasalanan, king pakasubirang mete, at king diyan na naman. Amen.
wala po makakapos, ing kasalamatan na nakakilanman ang pon, lukalirman o gito, panalay pa, Diyos, palugunan po maganaka, king kapilatan ng Kristo ang ginubi, tinayin ni ito ketawan, akakapusal ng karalunduman, at derate king sana ng kasalpantayanan, king kapilatan ng mamikatawa ng tao, at detang megabay maliman ng kasalanan ng mama, pepalirianan lang mga yampun anak mo, king kapilatan ng pangatiluro, king ganong ng mga tuwang pangabayin. Bulinila, ing manuang konyato, bisan metong lang niladalit pa yung sumis, kabang sa sampang taga at ikami, kaya kung ding saglang ang erning manto, mapasyag ni at naikakan ko. Ikabining manaloy pa, ikay simuling sa mga kabanalan, kunin ikay manigapong itutog may espiritu mo, at diwayong hindi pang-akon karetik ayin ni, banpabanalan at parake kami, gawa na ang katawan ng pondaya, ni Ginong Yesu Kristo. At tatandaan ng ito, malitang ni panganyaya ayaw, at bayo na po sa lobinaw ng biyena, ipangaynas ang pangkamatayan. Kiwani yung tinabi, e pasalamatan ng kapilori, iraso na yung tinabi, dilwang iti karing disipulo na ngana, palaniti, ikaywan at panganpay baliti, kuning iti katawan ko, amilawan para kaya. Makanyan mo naman kay Kapingapunan, kinuwani kanis, pasibayo, pero salamatan ng kapilori, dilwang ni ikay disimulo na unanaw, wala ni ikaywan at minong kay waliti, kuning iti kanis ng daya ako, ting daya ng bayo ang panalanang ng tipan, ang ibuko para kayo ang pon para karing sablang tao, pantalita mi katawaran na rin kasalanan. Dapat nyo iti, king panigalan tayo ganap. Ipasya tayong misteryo ni kasalpantayanan. Thank
Tago ni Manang Espiritu, sablang panagalampon ligaya ito, Diyos, ipang lubos mo'y kaya, manggaman tingatanang ka. Ngiri manalangin kamo yung mga kapanaligan at lugod king ipa, karigaman ng tiro na tikatago ng iyo. Ikapos po kami isang ng Maroko ipa, malugod mong ipagtulong kapayapaan king panahon mi, bandi ka sa umanin, pakaludo mo, itimawa kami parati king pamanalipan ning kasalanan, at bigabiyos kami nga nagkasasakulan king sa belangkari kaligan, kamang panayan ang pagpag sa Jermin, king panyatan ng bipong ligaya, ning kalapangapos ni Yesu Cristo. O Diyos, sa iyong pamig, Ginoong Jesucristo, sinabi ng kanyang apostol, di kapayapan lalaban po kaya kayo, di kapayapan po object kaya kayo. Kaya mula sa nakabalik na di kasalanan mi, o daing pansinan mo, di kasalpangkayanan di banal na kabulungan mo, at pamayaman ang konfis ang meron may at mangkikawayan. Di ka magbibiyak kung magali, manggamang tinalamang do. Amen. Di kapayapan ni kayo magkabit sa kapilan kaya kayo. At kaya mo, Di bakit ang kinig ka meron ng aking kapayapan? Maluluwag mo kami.
isulo ingapuna na higit. Giro, kaya mga tampang tanggap keto, dapat itas niya yung pamano mo, umayak na.
Pagkilugin ng bilyan mo kaming tinanggap kareteng banal na misteryo at keti paman kiniyato, papalyarian mo na kaming tanggap king pinapin ng manho. Papakumbababing ipanigap po keto, kingiting misteryo king panagmi, apatutuan mineman sana king pamidiyagiri. Ikiyagawa di kong pinatang Kristo, minubi, Amen. Amen. ipamit ko ang isang panigal yung punatan niya kami kaya mo. Ipamit ko ang ilong mo kaya sulit ang iwanwa. Ikaw ng pinagdolo, kaya kami pinagdomin. Ang palipatawad ko kaya kami insala kaya ka. At ipapapatawad ni ka hindi ka sala kaya kami. Ngayon mo kaya paisaw, ipuso, ikapos kami sa trabaho. Bago mariamit mo kami grasya ng Diyos sa Tubeka, tuwan ka rin sa lababayan niya panamanin ko kalingan siya po Jesus. Sa Maria, Puri Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan. Ganyan din oras ng kamatayan namin. Amen. Ligaya kami pati na napakipan na Espiritu. Hindi mo sa dyan ni kaya yung ating kamulan, hindi kamulan man ang kakating alanang mo. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa may payang tutuwing ipati na lang ating Espiritu Santo, Amen. hindi sa mayari niya, may okay kapayapan. Salamat ni Diyos.
Pwede mo na, biniro ka dyan. Ano, sila ka na? Pwede mo lang kita lalam. Magkano pang kulang ko?
ako